nagpapatuloy ang rescue at recovery operation sa mga pamilyang binaha dahil sa gupit ng Hurricane Helene sa Amerika. Umabot na sa $137 million ang ibinigay na tulong ng Federal Emergency Management Agency of FEMA sa mga naapektuhan ng hurricane. Bukod dito, binabantayan din ngayon ng FEMA ang Tropical Storm Milton na nabuo sa Gulf of Mexico. Nanawagan naman ng FEMA sa mga pamilyang naapektuhan ng Hurricane Helene sa Georgia, Florida, North Carolina, South Carolina, Tennessee at Virginia na mag-apply ng assistance para mabigyan sila ng pagkain at iba pa nilang pangangailangan. Maaari na silang tumawag sa FEMA hotline numbers o mag-email.